himaya sa iyo sa kahinasan. Una, dila sa pag-aton kinabuhi, dili ngay ang tinuod nga apisar sa pag-aton pagkasantos, pagmatado, pagkabuutan, nga dili na kita mag-aagi sa mga katulian. Tungkol sa aton, hindi nga aton ibang helmet. Waray exemption, itong pagsakit, mapainamuon ka, makasasala ka, mapanyusnon ka, mapasimbahon ka, or diri, tanan kita nagsasakit, nag-aagi sa mga problema doon sa ating kinabuhi. Diba na natin mga problema? Naging parang tinagod sa ating kinabuhi. Diri mahihimo na waray kita problema, amot, dinilihan na sa iyo kung sino ang waray problema. Diba, ang problema na abot, nawawara, ng maliliw na naliwan. Tapon lang ka sa kanya. Si Zacarias ng si Isabel, nagpinangarot sila sa Diyos na magkamayawang anak. Nang si Zacarias, kumabot na ang takna nga nagduda na siya sa kamahinatawon sa Diyos. Pero ang kurusahon sa siya, kay gintagan sila anak, sinilagroso nga pamaagi, nanding ngaranan nga Juan. Parang niyo ko na ang kahulugan sa ngaran ng Juan. Ang ngaran ng Juan sa Griego, ang kahulugan, ang Diyos mahinatago.